bata na mo. Ayaw, basta-basta ang kino. Hindi na, sila lang. Huwag na kayo bababa lahat. Huwag na kayo bababa lahat. Paano na kayo makasapat lalasi eh. Doon sapat kayo, sasakay lang. Sasaki lang ba sa kasapat na niya? Bisaga na ba ito? Muli, amin ako, patako yan, may masibug. Noto balok, masibug. Medyo na magaling patako doon. Atas agam makasapa, sigurado. Tabasoy. Agam makasapa. Sasaki lang ba? So kasasapat. Isa-isa lang. Okay, si Mapakila. Tumaas na kayo eh. Hey. Taas mo. Jay, sama mo si, ano, itaas mo si Kelly. Mais kaya? Bakit na kasi kayo makyat? Bakit tumakyat na kayo? Huwag kayo natatakot. Huwag ka nang bababalit, mahirap kang napas. Ayun, ayun lang, papapasin si Jojo, nahirapan mo itong sapatan. No Sabado si mabala mo siya, dakal sakit. Saray bisita lang sa dakal, oh. Nalod sa burla, oh. What's up guys? Ayan, naliligo sila dito sa may bandang gitna. At nakasakay sila sa may banana boat. Yun o. What's up? Yup. Swimming muna. Ayan, swimming tayo. Sige. Magtatampling yan. Sige. Bata pinapasyo Jojo, nana agak makasapat talasi.
Singa sasakay sumakang ko sa tibaw na po dyan mo. Naduduma mo. Parata na yung sasakay. Tatanong ako. Oh, shit. Uy, pwede lang ko. Nagalit mo. Sige kayo. Hey, what's up? What's up? Kaya muna, magpahinga muna kayo. 1, 2, 3. Baka kasi. Ay, tapak ko. Sige lang. Uy, gago. Uy, pwede. Tama ka rin. Nasa wala! Ay, dito chill. Ginurta na ni Manoy. Mira. Hi. Mira, hi. Si Miroy. Say hi. Pak clear. Mababaw.